Ay, kinakagat mga toy. Kinakagat. Uy. Huli. Yan. Yes. Huli ka, nakadali. Dagdagan yung huli. Bisan tayo. Ginagawa mo. Yon, isang mapagpalang araw ulit sa inyo muli mga katoy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. Dito tayo mga tisa, sa Barangay Sumilang, kung saan naka-jackpot din tayo sa area na to. Yon, maninilapya ulit tayo mga katoy dito. Salamat tayo mga tisa sa mga sumuporta dito sa natin dito, sa nakaraang fishing adventures natin dito. Maganda-ganda rin mga katoy yung views natin dito. So yun, maraming salamat sa mga sulit katoy natin, mga silent viewers. Yun, maraming salamat. Yan, ito yung spot nating paborito mga katoy. Yan ang Barangay Sumilang mga to, yung bridge na yun. Yun, dito lang tayo mga to. Try natin ulit dito. Hanggang papunta doon sa gilid-gilid na yan. O, sige. Ayan, sit up na tayo mga to. Sit up. Ito na mga to, yung sit up natin. So, lampas tao pa rin mga to, kasi malalim pa tong ilog. Mga ganyan siguro. Lampas tao mga to, kasi pandak naman ako eh. Ano naman ako sa mga to, yung height ko naman 5'6.5". Hindi naman tayo katang kapandakan. Excited ako sa spot natin mga. Dalawa yung natin. Dalawang fishing rod yung gagamitin natin. Oh. Mga surplus lang gamit natin mga toy, pero lalaban to sa mga toy. Ito yung panglaban natin sa tournament ni Gen Robs TV mga toy. Abangan niyo mga toy. Kay Pispan ni Nineng sa Valenzuela. Sana lumaban to mga toy para makapalitan naman ng bago tong gamit natin. Ang mahal kasi ng fishing set nito. Kaya hindi pa tayo talaga makabili ng bago. Eh, sa mga umaawit sa akin na to, ay thank you nga pala, 2,000 subscriber na tayo mga toy. Nasa 2,000 by kita tayo. Thank you sa support nyo mga toy. Yun, sana makabili tayo ng mga toy, ng rod para mapalitan na tong gamit natin. Puro ka ng surplus na. Eh mga toy, bali sit up muna ako. Yung nagkabulbul sa dulo. Update na lang tayo pagka bibira na tayo. Nakabira naman na yung isa ko mga toy. Yun. Ayan mga toy, nakasit up na tayo lahat. Dalawang pamiwas na. Abang-abang na natin. Dala ulit tayo mapanalok mayo kasi baka makadali naman tayo. Makadali tayo ng bla-bla. A few moments later. Pisan tayo mga pisan. Yun mga toy. First cuts tayo. Kala ko mga toy makakasiro ko. Kala ko masisiro ko mga toy. Sus Mariusip. Thank you Lord. Di tayo nasiro. Eh mga toy, nagsisimula na. Matagal-tagal rin mga toy bago kumibit. 30 minutes oh. Hoy. Naku, thank you Jesus Christ. 1-0. Thank you.
Hudyat na tumatoy sa para ano, magsimula ba? Andyan na yan sila. Grabe. Ay, naku, thank you. Ay, naku. Thank you, Jesus. Bali, mga kasi yung shoutout natin mga tayo, ano, after, ano, makadalawa tayong huli. Tagal-tagal mga kasi, grabe, 30 minutes na higit. Yan. May araw na mga tayo, oh. Ay, thank you. Maganda talaga tong spot na ito mga tayo, oh. Pagusin mo lang si mga ganun mga tayo, oh. Nakakapunta rin siya. One hour later. Matumal mga kapatid. Makakaisa lang ata tayo mga kapatid. Ba't ganun mga kapatid? Uy. Ano nangyari sa atin? Pag nakaisa ako mga kapatid pa, i-ano ko na lang ito mga kapatid. I-upload ko na lang ito mga kapatid. At least nakaisa tayo kung sakali. Ay, maaga pa naman mga kapatid. Huwag tayo mawala ng pag-asa mga kapatid. Ano pag mga ganito mga kapatid? Kahit isa lang ito, pwede na ito mga kapatid. Ay, naku. Mag-shoutout na kaya tayo mga kapatid. Shoutout tayo mga kapatid. Kevin Nabarusa, yon, shout out. At sa mga ano, sa estudyante ng Olivares Senior High School, yon, mga senior high, yon, maraming salamat sa support nyo mga katoy. Shout out kay Hoxit Anglers, yon, shout out. Mark Juicy Valdez, yon, shout out katoy, thank you so much. Ray Garin NGB Channel, yon, shout out, thank you. Province Vlog, yon, shout out. Nining Life in the Province Vlog, yun, shout out. Kagatin nyo naman, kagatin nyo naman. Will Country Living, yun, shout out. Tons Bahay Vlogs, yun, shout out. Fishing Clinic, yun, shout out. Kasungkit, yun, shout out. Ayos ito mga pangalan itong mga subscriber natin. Maraming salamat talaga mga toy sa mga silent viewer natin mga toy. Sana wag kayong magsasawa na panoorin yung mga upload natin. Subscribe na rin ako mga toy, please. Majoy Jason TV, yun, shout out. Aris Arts, yun, shout out. Peter Pan, yun, shout out. Robin Ilugoyo, yun, shout out sa mga Las Piñas Anglers, yun, shout out sa inyo, mga nakasama natin yung nakaraan mga toy. Sa ano, sa Sukmon pala yun mga toy, Sukmon People's Park, yun. Kawasagul Vlog, yun, shout out. Yun mga toy, bali focus tayo ulit mga toy. Uy, naku, Jesus Christ. Lalim mo kaya babawan kasi minsan kasi yung ano naman boy, magtrabaho ka naman boy, naman tayo kaya saan mga kayo lipat tayo dun mga kayo matumal dito mga kayo. Nagbutom na rin ako mga toy. Oh. Hahanapin natin sila mga toy. Tara. Lipat tayo mga toy. Ay, bago tayong spot tayo. Yun. Ang ganda ng spot dito mga toy. Oh. Yan. Linaw ng mga toy. Linaw. Yan mga toy yung ano. Yung Pateros Bridge. Yan po. Yun po yung Pateros Bridge po. Yung pabanda dito mga toy sa papuntang kaliwa. Puntang Pasig City Hall.
Yun yung papunta doon mga katoy. Kanan naman, papuntang Pateros, San Joaquin yan mga katoy dito. Doon tayo galing mga katoy, sa banda ron. Nakaisa lang tayo. Lumipat tayo mga katoy. Ganda ng spot dito mga katoy. Ganda ng fishing spot mga katoy, para kaso matumal. Hahanapin natin sila dito mga katoy, kung saan sila dito. Dito tayo. Baka makatry, makasubok tayo dito. Mainit na pati. Yun, sit up tayo dito mga katoy. Uy, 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 uy. Huli, huli. Yan. Yes. Huli ka, nakadali. Nadagdagan yung huli natin mga katoy. Ano yun, be? Oh, yan oh. Nadagdagan huli natin. Po. Ano po? Ito, nadagdagan huli natin. Nahanap na naman natin mga katoy. Yes, dalawa na. Diyan lang pala mga katoy. Dito lang pala kay Bibi ah. Ano pangalan mo, be? Dito oh. Dito tayo nakadali eh. Mainit na kasi mga katoy. Ay. 1 hour later. Mga katoy, binaybay ko na itong buong ilog ata mga katoy. Galing na ako doon. Sabay nga na doon. Likod doon oh. Binalikan ko na rin doon mga katoy sa spot na sa una natin. Wala na mga katoy. Nakaano lang tayo. Dalawa. Pakita ko sa inyo mga katoy. Uwi na tayo mga katoy. Ang huli natin mga katoy oh. Hindi na nalagdagan mga katoy. Pwede na to. Medyo malas-malas tayo. Ayan, pwede na to mga katoy. Ano na lang natin to. Lagyan ko na lang ng ano siguro to. Gulay. Pang sahog na lang to. So yun, pasensya na kayo mga katoy sa ano natin. Sa fishing adventures natin dito, matumal. Marami tayong nakita rin dito mga katoy na mga anglers. Di ko na lang sinama sa video. Meron isa-isa lang din yun. Meron sila isa, dalawa, parang katulad sa atin. Ayun, ligpit ko muna mga katoy. Gamit natin, pasensya na po. Ay, uwi na tayo. Pasensya na po mga katoy. Ay nako, sorry po talaga. Bawi ako susunod mga katoy sa fishing adventures natin. Pasensya na po talaga. Yun, mainit na po talaga. Ano na rin pati, gutom na rin eh. Alas 2 na yan. Maraming salamat po sa pagsama ulit. Bye bye, see you next vlog po. Pasensya na po, upload ko na lang po ito. Thank you. Ito ate, pang sahog na lang sa gulay. Ay. Oh my god. Oh, ano nangyari mga kasi sa spot natin kanina? No, wala pang tubig. Ano ba yan? Ay, ako. Ba't walang tubig na?